Sa ikalawang pagbisita ni Philippine National Police o PNP Chief Director General Guillermo Eliazar dito sa Pampanga nitong 3 ng Setyembre, naging mainit muli ang salubong sa kanya ng mga local chief executive ng lalawigan. Present si Governor Dennis Delta Pineda at ilang miyembro ng Pampanga Mayor's League na suportado ang modernization program ng PNP. Naibibida naman ng PNP Chief sa kanyang mga talumpati ang kakaiba umanong kultura sa politika sa probinsya. Nabigayan. Marami ko napuntahan sa iba't ibang mga lugar, pero ito lang yata yung pagkakataon na nakita ko na isang event na ito dinaluhan ng gobernador at lahat ng mga mayor. At itong donasyon ay nanggagaling sa isang bayan o sa isang syudad at ito ay binibigay sa ibang mga bayan sa loob ng kanyang probinsya. At sa papalapit na petsa ng filing of Certificate of Candidacy o COC na siyang hudyat ng pagsisimula na rin ng election season, hamon daw kay Eliazar na panatilihing impartial o non-partisan ang kanilang hanay. Bottom line, ang parameter natin is dapat magiging non-partisan ang ating mga pulis. Kahit pa mag-anak, kung wala ka namang role at hindi ka naman makaka-influensya na makakasira sa magandang takbo ng ating eleksyon, wala namang problema yon. Sa kada 1 hanggang 2 taon nagkakaroon naman daw ng balasahan ang mga unipormadong alagad ng batas. At sa ikinakampanya nitong cleanliness program, mas magiging bukas anya siya sa sumbong kaugnay ng mga pulis na maaaring magkompromiso sa proseso ng halalan sa bansa. Meron naman tayong mga parameters sa sinusundan. Una, dapat hindi lalampas ng 2 years, pero even less than 2 years, pwede na yan for cause. Or pag malapit na election, at it will be under the COMELEC supervision na, yan po ay kung magkakaroon tayo ng impormasyon o na maaaring hindi magiging ding role o hindi magiging epektibo, ang isang chief of police, pwede po natin ilipat yan. Ang mga tumatayong regional commander pa rin ang may discretion umano sa mga proseso ng paglipat ng mga opisyal ng PNP, partikular na ang mga chief of police. Ngunit ito pa rin umano ay uusisain ng Directorate for Personnel Records and Management o DPRM. From the national level, we are ibinibigyan natin sa discretion ng ating mga commanders in the ground kung anong dapat gawin with the guidance of our DPRM. Sa pananaw ni Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, makatutulong ang balasahan bago ang halalan. Nagkakaroon ng pagpapalit, nakabubuti yan sa unang kadahilanan. Una, yung kanilang pagkikipagkaibigan dun sa chief of police, sa chief local executive, ay nagkakaroon na ng breakage. Ayon kay Attorney Duque, ang matinding banggaan ng politiko at presensya ng mga private armed groups ang kanila pa rin inaapila sa PNP na bantayan dahil nagiging batayan anya ito ng COMELEC upang ilagay sa area of concern ang isang distrito. Yung intense political rivalry na nagkakaroon na ng deployment, engagement ng mga thugs, private armed groups na yan, o mayroong presence ng mga lawless elements, lalo na mga rebelde. So yan, nilalagay natin yan sa red category. May mga serye ng orientation ang COMELEC sa PNP sa magiging takbo ng new normal setup ng halalan. Ang papel umano ng pambansang pulisya na tahimik at may seguridad ang makatotohanang eleksyon ay nasa kamay ng tapat na alagad ng batas na non-partisan. Paulo G. Santos, CLTV News.